Ayan. Yan na naman mga tayo. Malaki na naman tayo. Uy! Ganda na naman ang pulahan mga tayo. Diba mga tayo? Ito nga katoy. Ayan na naman. Oh! Sinesure tayo pagka nagkakal. Ang laki oh. Oh. Kuhanin yung mga ganun na kalaki oh. Oh, di ba? Grabe mga ito dapat. Romeo Pablio Jr. from Cleveland, USA. Grabe mga choy. Grabe. Nalayo na lang inaabot ng channel natin. At oh, yan o. Yan, pa-share naman. Ay, magkapala ko yung pa-share. So, palang araw sa inyo mga choy. Muli. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Good morning, good morning. Good afternoon na pala. so yan mga choy. Tara at samahan niyo po ulit ako mati na mamiwas dito sa pinakamalupit na fishing spot dito sa may Barangay Buejo, Makati City. Ang tinagurian the best fishing spot of the year. So yan mati. So yan, try natin mati. Hapon naman tayo mamimiwas, no? So ito mati yung setup natin, Tohok ulit, no? Tohok with floater na DIY na ano lang, chinelas. Yan. Pag di natin nakuha sila mga ito, gagamitan natin ng malupit na floater ni Papa Chief. So reserve lang muna yan mga kasi samahan nyo kumatay para swertihin tayo na. Yun. At siyempre maraming salamat sa sumuporta sa nakaraang fishing adventures natin. Yan na mga ito. Ganda o. Nakaganda o. Oh, yan. Oh, grabe o. Oh, di ba? Ganda mga ito. Laki. Oh. The best fishing spot talaga ito mga ito. Oh. Bukula lang tayo mati, ano, 4 fingers pataas, no? Yun, thank you Lord. First cuts tayo, 5 fingers. 5 fingers. With twist talaga. Yan lang yung mga style ng mga ito. Ay, kaso wala nang kakagat yun, maliit po. At siyempre excited tayo. Ganda ng pagkagawa ko mati yun. Oh, ginawa ko yung kanina, kaya tayo tanghalian. Oh. Ganda yan mga tayo. Tapos napakahaba na natin. Panali. Shoots. Diba mga tayo? Hindi siya makakawala pati mga tayo kasi ano, meron siya nilagay ko na ano, linya pa ganyan, pa cruise dun sa loob. So na-try natin. Pagka nakawala, yun, nakawala. Na-try lang natin. Sana hindi nga. Maganda sana yung paggagawa natin. So yan, samahan nyo po ako mga tayo. At mamaya na lang tayo mag-shoutout na. At meron tayong gusto na naman pasalamatan. Bali may kasama pala tayo mati. Diyan si Kuya, taga Mandaluyong Anglers. So huwag tayo masyado mainit. Pakita ko sa inyo. Ayan boss, Miguel Love shoutout. Yung Mandaluyong Anglers. Ayan, pakul tayo ulit mga tayo. Ay, mga member nga pala mga rin ng ano, ng tawag ito, ng Bruce Anglers. Nasa ano, Floodway spot ni Kachoy Ronnie. Sila Kachoy ano, na Marjun tsaka si Dilmar, si Kachoy ano, Christian. So yun, sana makarami kayo dyan mga tayo. Naman o, may isa umiinit pa tayo. Yan. Oo, yan na naman. Ay, ganda na naman o. Ay, may maliit. Hindi natin yung medyo alanganin. 3.8 lang. So, ano tayo mati? 4 pataas. Tayo masyado maingay kasi nahihinig si Kuya. Ay, ako mati pagka tayo kasama kong yung kasama natin sa spot na nahihinig rin na rin. Nagating ako eh. Kayo nagdadalag na karaan boss, no? Kayo pala yun. Tatlo yun sila Maria, yung dalawa na nagdadalag. Ayan na. Grabe, sayang naman yan. Focus kasi. Sayang tulog.
mga dalagista ng Mandaluyong. Miguel shout nga pala sa dalagista ng Las Piñas. Madami tayong mga barkada. Ayan na. Yan na naman mga toy. Malaki na naman to. Uy! Ganda na naman ito. Pulahan mga toy. Oh, diba mga toy? 4.1. Simple lang mga ng 4 fingers mo to. Saan ka na? Kumusta ka na? Diyan ka pa ba? Sir. Laki ah. Oo, nakadalawa na. Nakadalawa kaya? Ang dami na kagad na kuha niya. Naka-plastic lang. Ay, ganda talaga yung spot na tumatay. Ayun, makatapat ka na tayo. Mag-iingay na tayo mga kachoy. Naiya kasi kumati mag-ingay pagka yung tahimik yung yung naniniwas na natin kasama. Pero di ko sila makati kasama. Taga doon sila, naabutan ko lang sila. Doon sila kanina sa may dulo. Tapos pumunta dyan sa spot natin. Yun, tara! Let's go fishing! Ginagawa mo! Tira na! Yan! ulit. Marunong din mag-isapan. Porque pwede tayong mag-ingay. Kumikibit na rin. Kaya may shout nga pala ni Kuya Delphin. Napakabait talaga mati ni Kuya Delphin. Wala akong mati lagi ni sinishare sa FB, pati FB ko. Ay yung natin sa Reels, hindi inaano niya. Sinishare niya. Ano ba napupulong lang? Thank you talaga sa Padilla family. Yan. Yan na. At muli kuya, Paniki, Tarlac pala, Barangay Rangayan. Yung tama ba kuya? Barangay Rangayan. Kamiling sinasabi ko nakaraan. Sorry kuya. Kasi isa na lang mga kati, mag-shoutout tayo. Pasensya nyo na mga katoy. At maingay na naman tayo. Abangan nyo mga susunod na pamimiwas at mayroon tayong mga kabanding Guardia ng Guadalupe, tapos taga Dasmariñas yung daw gusto niya raw tayong mga kabanding kasi daw siya may sakit may sakit daw siya mga katoy. At sana daw mawala man lang kahit paano yung stress niya. Huwag niyong inaano yung problema. Ayan mo yung problema kasi inaano mo problema sa iyo. Ayan, ito wala dito tayo. Oh, kagatin mo. Yay! Isa pa. Ilubog mo. Oh. Ay. Apa. Ay. Iyan. Huli na kinagat. Ano ba yun? Gito nga tayo. Sige. Dito. Ayan, sige. Dito ka. Sayang naman. Doon ko kung dala ko yung isang pamiwas ko mga yari naman yan. Doon sila sa Agusan pala eh. Andun sila banda ron mga tayo. Oh, yun doon. Sayang abante kaya tayo. Yan o. Oh, mga tayo. Andun talaga mga tayo sa banda ron. Ay kaso medyo alanganin para lumaki pa. At muli mga kasoy, mga kasama ko angler, huwag nyo masyadong kinukuha lahat kahit na di goods ba. Para tumagal pa yung natin yung tilapia dito sa ilo. May nag-message nga sa akin sana umabot. Si Katsuy Ed pala, Ed vlog.
Sana umabot pa daw ng March. Sabi ko nga wag lang abusuin to yan na. Yung tamang-tama lang yung kuhanin, yung mga ganun lang kalaki di ba? Grabe mga ito dapat. Yan na, alas 3 na sakto. Ayun, mapagpalang 3 PM po sa inyong lahat mga tay. Tama, alas 3 na tayo. Thank you po Lord. At sa saglit na oras pa lang ay meron na kaagad 3 PM pa lang, nakatatlo na. Here we go again. Andun talaga isda banda ron. Dito kayo banda rito para pagpungat. Ayan. Yun na naman. Grabe ganda. Ay! Nabatit. Nabatit mat atay ni. Balik kamat lang tamakal. Bagbaga. Bagbagay mo. Ginagawa mo. Yan, shoutout tayo mga tay. At nakapag tayo, lista tayo. Ayun, mega love shoutout sa ating mga silent viewers po, sa paparating pa po mga subscribers. Maraming pong salamat. Pa-share naman mga katoy sa mga silent viewers po natin. Ayun mga tay, mega love shoutout kay Divina Robertson from Canada. Mega love shoutout Kachoy. At kay Rinaldo D from Kapatagan, Digos. Yan. Ano kaya ang Digos mo? Alam mo yung Digos ano yan maligo. Ano kayong barangay to? Ano kayong lugar to? Yun, mega love shoutout Kachoy. Rinaldo D. Yan. Mega love shoutout Kachoy. At siyempre mega love shoutout kay Romeo Pablio Jr. from Cleveland, USA. Grabe mga choy. Grabe. Nalayo na nang inaabot ng channel natin. At siyempre ito na. Ayan yun, pa-share naman. Ay, magna pala ko yung pa-share. At siyempre kay Kuya Rinan Romero, no? Yan, mega love shoutout po sa mga taga Canada, USA. Yan, siyempre sa mga apo niya. At kay Kuya James Santiago, yon mga taga US yan mga tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. US Family Road Choice. Ayun, di wala akong nagtatrabaho doon sa ating mga subscribers natin. Yan. At kay mega love shoutout kay Joselito Ipalco, mega love shoutout kay Choy Jinwil Pacquiao. At kay Sherwin Porgana from Cabanatuan, Nueva Ecija. At shoutout daw kay Erwin Cruz from Baliwag. Ito na katoy. Yan na naman. Sinesure tayo pag dyan shoutout. Ang laki grabe. Sus no. Si tita. Ang laki. Ang laki ni tita. Ang laki mo tita. Promise. Kunin natin si tita. Ang laki. Sarap tong ipaksiw. Okay, apat na agad. At siyempre mega love shoutout kay nasaan na tayo? Alan Sumaldi, mega love shoutout kay Choy. Papa Jit Vlog from Bicol, yun, mega love shoutout sa mga lahat ng mga taga Bicol na subscribers natin. Yan, Bicol Sorsogon. Yan. Teka naman siya. Isa lang pala itong natin. Lagyan natin ng pain isa. Ayan, tayo ulit. Ang ganda mga mamaya na yung pere para nagkikibita na. Yan. Mega love shoutout kay Kili Inago. Shoutout daw kay Marlon Paco from Baloktot. Pukamas Baloktot. Ano ka? Luluko mo naman kasi kasi Kili baka naman di naman Baloktot to. Maluloko talaga tong Ayan na naman ay so yun nakabasa. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat mga tay, no? Pa-share naman mga kasoy sa ating
YouTube channel, no? YouTube channel. Hindi yung video pala natin mga toy. Wag yung channel ko lang mga toy. Yung Prochoy, ano lang. Yung mga video natin. Pagalitan kayo ng mga ano share mo, Prochoy. Grabe, ang kulit talaga, kulit. At siyempre pala sa ano ba yan? Nagulat kayo mga toy. Bro sa Anglers Group, Copy Fishing Group, Insa Anglers Group. Yan, lahat ng mga members, maraming salamat po sa inyong lahat. Pinoy Anglers, yun. Urago na Anglers from Bicol. Maraming salamat sa inyo mga toy. Manila Anglers, maraming salamat po sa laging pag-approve ng ating mga pinopost natin sa inyong channel, no? Maraming salamat po sa inyo. Sokmon Anglers Club. Sokmon Anglers Club kagad. Group pa lang mga toy. Malapit na. Malapit na daw silang maging club. Yan. Tara mga toy. Pasensya nyo na mga toy. Mahaba talaga itong video natin, no? Pasensya nyo na mga toy. I-skip nyo na lang mga toy. Password nyo lang pa. Yan ko sa atin. Puro tawanan mga fishing natin. Dapat ganyan tayo para po kasi. Mga toy, sorry. Ganyan pala tayo. Huwag niyo akong tingnan mga toy. Yung pamiwas yung tingnan. Yan na naman mga toy. Sabi ko sa inyo mga toy, huwag niyo akong tingnan eh. Walang edit-edit yan mga toy. Ayan o. Punin natin ito. At maraming magkinabang ito mamaya. Love shoutout sa lahat ng natin kapitbahay. Hindi ko na kayo isa-isa. Ulit. Focus ulit mga toy. Focus sa floater. Focus lang kayo sa floater. Walang daya. Ginagawa mo. Uy. Oh baka. Nasa bandang kaliwa na po yung floater natin. Anak ko. Ayan na. Yan na. Yeah. Yan na naman. Ay naku, maliit. Sige na nga. Bibutaw na lang kita ulit sa nanay mo. Di mo man ako mahal, ito pa rin. Naku, copyright. Pangit ang post. Ay, Miguel Avior nga pala kay tatay ano dito. Tatay John Villar. Wala siya mo. Yung dancing engineer. Naku. Yan na naman mga tayo yung ano. Naku po, bilisan mo. Naman. May piri. Naku, ang lakas pa naman. Yan na. Yan mga tayo. Yan na. Laka. Oh, grabe. Ang ganda. Nasa gilid pala sila. Bilisan natin mga tayo. A few moments later. Gagatin mo na, baby ko. Yun. Sabi ko na nga, malaki to. Oh. Yan mga tayo. Grabe yan mga tayo. Yan o, sana lumalabas na mga tayo. 5 fingers na. Palaki ng palaki yan mga tayo. Pagka yung ano, yung daan ng ano, peri. Kasi nauugaan nga yan. Grabe nga tayo. Ganda. Ampopola. Dapat ganyan lang sit up. Nagbago pala yung sit up natin. Lumalim yung pagkakasakot. Uy, yun sana. Dalag yun. Yan maray. Ito na. Hindi, dalag pala, hindi hito. Dalag sinabi ko, hito naman yun.
Oh, ano ba na nangyari? Yan, grabe yung mga dalag. Yan! Yun! Ay, ako, laki to! Laki! Ayan, ito nga! Kakasabi ko lang ito nga kumagat. Tumatay, ito tayo. Masarap tumatay yung gataan. O kaya prito na ano, yung parang dinain. Tumatay, oh! Dalawang tinik yan, dalawang tinik yan. Ah. Hindi naman ano, katulad dun sa probinsya na natural. Dalawang tinik yan. Oo. Dalawang tinik. Mayroon, boss? Dalawang tinik lang. Oh, pero di gaano maano to. Di katulad sa probinsya, di ba? Yung tinik doon ng hito talagang Yung sarap yung tatlong tinik sa dagat. super lagnat ang iyong aabuti. Kunin ko tomate kasi mayroon tayong bibigyan nito. Si Kachoy Dinis. Gustong gusto ni Kachoy Dinis yan. Ay, lulo mo. Ay, di naman siya lumulok sa mati katulad yung dalag mo. Tama ba? Wala pa namang takip yung adjust natin konti. Nakagat ng ano ng biya. Ito ka ngayon. Biya ka pa ba? Tilapia. Iyan. Ayun. Iyan. Yan. Yan naman. Ay, sus. Nakawaloy. Hindi magsasawang magpagos mga toy. Ganun lang talaga. Yan na. Uy, yan na. Sabi ko na nga ba. Oh, laki na naman, oh. Uy. Uy, makakawala na. Grabe, ay, buti na lang natanggal agad. Nasa kawak ko natanggal. Paagos lang talaga, boss. Ganda sa paagos. Grabe na to. Saglit lang. Ang nalag. Ang pula-pula ng bulaklak. Pag wala doon mga agos dito, meron na naman dito. Pag wala dyan, dito, yan na naman, mas malaki naman. Oh. Grabe, goods na yun mga goods na. Goods na yan. 4 fingers. Taba. Sunod na. Grabe lang bumubulusok. Wala nang ipilit na mga tagatin mo. Uy. Ayan natin, gaganda ng size mo. Goods yan mga tayo. Ay. Asan na? Uy, sayang yun. Ay, nako. Nadagdag pa. Oh, niya yung bulats ko. Inis, oh, grabe ka si George. Na si John Paul. Kaya ano ka si John Paul, pero naman, oh. Ay, grabe, lakas. Ang laki nung nakita tayo mga tayo. Nabot niyo ba mga tayo? Ganda talaga itong spot at mga tayo. Lalo pag ano mga tayo, pag Sabado, naku po, ayun linggo, naku, magsawa kayo dito, nalaki dito kasi inabubulabog tong area. Yan, meron na tulad yan, ha. Oh, ba mga tayo, yan, malaki to. Oh, malaki yan. Ay, sus, kala ko malaki na ano pala eh. Uy, nakakaliskisan. Ito kasi naku, duda ako dun. Diba sa larin doon, nadamay siya. Yan tayo ulit. Yan, agos ka. Huwag kang pipirnis dyan, malamunin ka ng mamaw dyan. Yan.
Ganda mo rin pag dami niya, ano, yung agos lang, ganun lang, oh. Chop, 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 ganyan. Kunti-kunti lang siya, ganyan. Yun! Very good! Ay, sus! Niruo to yun! Uy! Malaki yun mga tay. Kasi yung takbo pa naman pag ano, no? Sayang naman. Salamat sa larawan ko pa. Wow, wow, wow. Copyright talaga nito. Yan naman, oh. Dito talaga isda, oh. Banda rito. Oh. Oh. Oh, sige, isa pa. Isa pa. Ano po? Ano po? Very good. Very good. Ay, naku. Ay, naku, walanganin show po. Pasensya ka ha. Yung nadablisag ka. Ayun. Grabe, saglit lang. Nag-umpisa ka mali, 2:45. Ay, buti na lang nakahala tayo agad na magandang dawi agad. Pero yan mga ate, ano na yan? Mga 2:40 siguro. Yan. Oh. Oh. Ay, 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 ala ka. Ando na naman mga ate, malalaki. Yan o, maganda na naman. Tama. Andun na sila natin sa dulo. Doon, no? Doon. Dito mga tayo, 3.1 to. Ano to? Magpo 4 fingers na rin, konti na lang. Nasunod yung mga natin 4 fingers pataas. Mataba kasi mga tayo, mataba siya. Kaya maganda na rin siyang patuloy. Duda ko yan. Isda yan. Nakakatuwa talaga. Hindi. Ay, gusto ko kahit hindi ko nahuli, basta may kumagat, masaya nga ako dyan. Ilubog mo. Ilubog mo. Malit. Grabe. Ang bait pati niya mga tayo. Porque maliit din yung pain yung pinili niya. Ayaw niya sa mahaba. Oh. Ito yung mahaba eh. Very good talaga. Maganda yung ano. Napakabait na mama mo. Training ka ng mama mo. Sinunod mo. Very good. Naku, yan na naman siya. Nakakailang huli pa nga lang ako. Yan ka na naman. Yan! Ay! Huli! Pag umagas kasi Mari nawala. Pero pagka nakabalik na rin. Uy! Nagbabak to ano. Uy! Yan, very good. Hito dapat. Hito. Yun, hito. Oy! Alaka, malaki. Nasa gilid na sila mga toy. Nanginginain sila pala ng lumot na. Oy, sus. Oy. Kunin na dito. Shoot. Bali, yan na lang tayo. Dalang bulate. So, yun. Bali, ayos naman na itong huli natin, no? So, ito yung huli natin. Upload tayo. Hindi tayo masyadong umarbis ng gusto. Hindi katulad ng mga nakaraan talaga.
Bagay, hapon na rin kasi tayo pumunta. Pero napakarami pa rin mga ito, yung lalaki pa rin. O, diba? O, may hito pa. O, jackpot na rin yan. O, so, ito yun. Diba? Ano lang dito, may dalawa lang ata. Isa lang. Dalawang 3.9.5. Kinuha ko. Mataba rin kasi. So, yun. Maraming salamat sa inyo mga tay. Okay, at siyempre, salamat tayo kay Jesus at lagi nakakaano ng ano. Yan na naman, alaka. Ay, nakahuli pa ata mas malaki mga tay. Alaka, ano to? Alaka, laki na to. Ay, sus. Wala ko, super laki. Nasalvage. Oh, yun, nakaano pa tayo. Grabe, ang laki oh. Namaan sa ano. Paliktik natin. Ano? Ikaw kasi eh. Sorry. Aray ko, teka lang mga tay. Napuso ko. Grabe itong spot natin na to. Diba? Nakadalaw pa itong jack. Nakadalang jack. Baka isa pa tayo ng ganito, jackpot na. Ayan na lang po muna mga tay. Tama na po ito. Huwag nating piliting itong ano. Baka maabutan pa tayo sobrang high tide. Ayun mga tay oh. Oh. Grabe, nakachamba pa tayo ng hito. Thank you Lord. Grabe. Oh, harvester niya mga tay oh. Oh, ganda pa na mabaran natin. Thank you Lord. Thank you mga tay sa mga di po ulit nag-skip ng ating ads no. Maraming salamat po and see you next vlog po ulit. At susunod mga tay at marami na tayong kasama dito. Thank you at sana matuloy nga. Sila kasi Angelo Manlapas. Yo, tapos sila kasi Randy Ariles. Tapos meron pang iba mga tay. Sana matuloy ang taga Dasmariñas, sana makatuloy. Thank you mga tay. Ayan mga tay oh, grabe. Lalaki niyan mga tay. Oh, di ba? Lalaki niyan mga tay oh. Di ba? Walang ano diyan. Walang mintis yung sukat. May dalawa lang ako ng 3.9.5 kinuha diyan. Yan, para talagang yung iba binalik na natin para lumaki pa. Thank you Lord. Thank you mga tay.